Yun oh. What's up mga ka-59? At shout out sa lahat ng mga kabaro natin dyan, mga naka-duty. Ingat po tayo mga brother sa ating mga post. At welcome back, isang masayang pagbabalik po sa ating lahat. At para po sa mga hindi pa nakakilala, ako po uli. Ito po ang EdwinNeri TV. At ako po ay nag-upload ng mga videos para sa mga security guard. Welcome po kayong lahat. And para po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo, like, comment, at suportan nyo ang aking channel. Maraming salamat po.